Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng ama ni Kiko na itago na lang natin sa pangalang Ibol. Taong 1975, Siocon, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang mangingisda itong si Kiko sa Puerto Santa Maria. Isa itong baryong sakop ng Siocon kung saan medyo may karamihan ang mga taong naninirahan. Sa panahong ito, isang musmus na bata pa lamang itong si Kiko. Nasa 17 taong gulang pa lamang siya noon, kung kaya't hindi pa siya gaanong seryoso sa paghahanap buhay. Palagi lamang siyang sinasama noon ng kanyang mga tiyuhin sa panlalaot upang matuto siyang mangisda. Yun din kasi ang nakagisnang trabaho ng kanyang mga magulang, kaya yun din ang trabahong nais niyang matutunan. Sa loob ng ilang taong pagsasama-sama ni Kiko sa laot, ay nakaipon na siya ng salaping magagamit niya sa pag-aaral. Kahit papaano, meron ding pangarap itong si Kikong nais matupad, kahit sila'y isang hamak na mahirap lamang. Sa bawat pag-uwi nila galing sa laot, ay pinipili niyang makipaglaro sa kanyang mga kaibigan upang kahit papaano'y magawa niyang tanggalin ang pagod sa kanyang trabaho. Bago pa man sumasapit noon ang 5:00, ay tuluyan na siyang umuuwi sa kanilang tahanan. 6:00 din kasi ang uwian ng kanyang ama, kung kaya't panatag siyang hindi siya mapapagalitan. Isang gabi, habang nagpapahinga si Kiko sa kanila, biglang dumating ang mga kasama ng kanyang ama sa pangingisda. Meron itong daladalang inumin, kung kaya't inaasahan na niyang merong magaganap na inuman sa kanilang bahay. Kasabay ng pag-upo nito sa kanilang mesa ay ang pagkuha ng kanyang ama ng natitira nilang ulam sa kusina. Panay na ang usapan ng mga kumpare noon ng kanyang ama, kaya pinili na lamang ni Kikong makinig sa pinag-uusapan ng mga ito. Hoy Bol, bilis-bilisan mo na dyan at nang makapag-umpisa na ng inuman. Wika ng isang kumpare ng kanyang ama. Saglit lang. Nagluluto pa kasi ako ng pulutan eh. Umpisa nyo na dyan. Susunod na ako. Sagot naman ng kanyang ama. Matapos nitong makipag-usap, dali-dali rin namang binuksan ng kumpare ni Ibol ang daladala nitong alak. Si Kiko noon ay nananatiling nasa sala nila habang abala sa paglalaro. Kalahating oras pa noon ang lumipas at tuluyan na ngang nagkaroon ng espiritu ng alak ang mga kumpare ni Ibol. Maging ang ama noon ni Kiko ay lasing na dahil sa nakaubos na sila ng isang bote. Si Kiko noon patuloy pa rin sa paglalaro sa kanilang sala ng laruang ibinigay sa kanya ng kanyang kaibigan. Habang abala siya sa paglalaro, bigla siyang natigilan sa kanyang ginagawa nang marinig niyang nagkukwentuhan ang mga magkumpare tungkol sa sikreto ng Siocon. Bol, nabalita mo na ba yung nangyari sa 2 magsasaka sa Siocon? Tanong ng isang kumpare ni Ibol. Di pa nung eh. Bakit daw? Tanong naman ito. Sus, Ginoo. Wala ka ba talagang kaalam-alam sa mga nangyayari ngayon? Dobleng pag-iingat, Ibol ha? Dahil kumakalat na ngayon sa ating lupain yung mga... Ano ba yun? Maranhig. Sagot naman ng kanyang kumpare. Ayon dito, na merong natagpo ang bangkay ng 2 magsasakang malapit sa kanilang lupaing sinasakahan. Ang isa sa mga ito ay butas ang laman loob, at ang isa naman ay parang palakang tinanggala ng buto.
Nang matagpuan ito ng mga taga-baryo, napansin nilang merong isang hukay na parang gawa ng aso sa gilid ng mga ito. Isa yung palatandaan na biktima ang mga magsasaka ng mga maranhig dahil ayon sa kanilang paniniwala na kapag nakakita ka ng bangkay ng taong merong hinukay sa tabi nito, ay siguradong kagagawan yon ng isang maranhig. Dagdag pa ng kanyang kumpare na meron talagang pugad ng mga maranhig sa kanilang lugar dahil sabi-sabi ng mga matatanda na nabuhay ang mga ito upang protektahan ang isang kayamanang ibinaon sa kanilang lugar. Mamumuhay ang mga maranhig na yon bilang mga tagapagbantay ng mga kayamanang iniwan ng kung sino mang lumikha ng ritual para sa muling pagkabuhay ng mga taong nag-alay ng buhay sa lugar na pinagtataguan nito. Dagdag pa ng kanyang kumpare na hindi lang aswang ang merong kakayahang muling mabuhay dahil meron ding kakayahan ang taong maging isang maranhig. Ang kailangan lang nilang gawin ay isagawa ang nararapat na ritual upang magkaroon sila ng pagkakataong muling masilayan ang mundong ibabaw. Kadalasang ginagawa ito ng mga hukluban upang muling makapaghasik ng lagim sa lupang kanyang kinahihimlayan. Iilan lamang ang nakakaalam sa katotohanan ito ayon kay Ibol. Matapos itong marinig ni Kiko, halos hindi na niya magawang makapaglaro dahil sa labis na pagkagulat. Animoy paniwalang-paniwala talaga siya noon sa sinabi ng kumpare ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang nagkwento ang kumpare ni Ibol sa maaaring pinagtataguan ng kayamanan. Bol, may nakapagsabi sa akin tungkol sa kayamanang binabantayan ng mga maranhig. Hindi ako sigurado pero wala naman sigurong masama kung ito'y ating susubukan, di ba? Malay mo, doon na tayo yumaman. Wika ni Nong. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtahimik ng lahat ng kanilang mga kasama sa paligid. Animoy biglang naging seryoso ang kanilang usapan noon nang madapo ang kanilang paksa tungkol sa mga kayamanan. Ilang minuto pa ang lumipas ay biglang napansin ni Kiko na nagbubulungan na lamang ang magkukumpare na para bang ayaw nilang iparinig sa ibang tao ang kanilang usapan. Wala naman siyang nagawa noon kung hindi ang ibaling na lamang ang kanyang wisyo sa paglalaro. Sa pagsapit ng 10:00 ng gabi, maayos naman nilang natapos ang kanilang pag-iinuman. Isa-isa na noong nagpaalam kay Ibol ang kanyang mga kumpare dahil sa maaga pa silang magpapalaot kinabukasan. Si Kiko naman noon ay pinili ng pumasok sa kanyang silid upang makapagpahinga. Kinabukasan, pinili nilang mag-ama na sabay na lamang pumunta sa dalampasigan upang tunguhin ang kanilang kanya-kanyang bangka. Ang kasama noon ni Ibol ay ang kanyang mga kumpare, samantalang si Kiko naman ay ang kanyang mga kaibigan at tiyuhin. Sa pagsapit ng hapon, maayos naman silang nakauwi sa kanilang tahanan. Parehas sila noong may dalang malalaking isda na siyang ibebenta nila kinabukasan. Kiko, pakisabi naman mamaya sa nanay mo na meron kaming pupuntahan nila nung mamayang gabi. Di na ako sa kanya magpapaalam dahil ayoko namang hindi ako payagan nito. Bukas na lamang kita babalitaan sa kung saan kami pupunta upang kahit papaano alam mo ang aking ginagawa. Wika ni Ibol sa kanyang anak. Oo, tay. Ako na lang ho ang bahala kay inay. Mag-iingat kayo, ha? Sagot naman ni Kiko. Matapos nitong makapagpaalam, ay dali-dali naman itong tumungo sa kanyang silid
upang maglikpit ng kanyang mga gamit. Hindi na ito gaanong tinanong ni Kiko sa kadahilan ng ayaw noon ng kanyang ama nang masyadong nangungulit sa kanya. Ilang minuto lamang noon ang lumipas at tuluyan nang umalis noon si Ibol sa kanilang tahanan. Pinili nitong tunguhin noon ang bahay ni Nong dahil doon ang kanilang napagpasyahang pagkikitaan. Pagdating niya sa bahay ng kanyang kumpare, doon bumungad sa kanya ang iilan sa kanyang mga kasamang kanina pang naghihintay. O Ibol, ba't ang tagal mo? 5:30 ang usapan eh. Akala namin hindi ka na darating. Wika ni Nong pagpasok ni Ibol sa kanilang sala. Pasensya na Nong ha. Bumuelo lang kasi ako sa anak ko. Alam mo naman, ayoko mag-away kami ng asawa ko. Sagot naman ni Ibol. Matapos nilang makapag-usap, agaran din naman silang umalis sa lugar na yon. Pinili nilang gumamit noon ng kalabaw at kabayo upang mapabilis ang kanilang paglalakbay. Ayon kay Ibol, na ang lugar na tutunguhin nila noon ay ang bundok ng Siokon, na kung saan pinaghihinalaang nakahimlay ang mga kayamanan. Kasama nila noon ang isa pang kaibigan ni Nong na siyang magtuturo sa kanila ng daan. Habang binabagtas nila ang daan patungong bundok, ay hindi naman nila alintana ang dilim ng paligid. Pasipat-sipat noon sila Ibol sa kanilang dinaraanan upang masigurong walang nilalang ang magtatangka sa kanilang umabang. Kumpleto naman sila noon sa pangontra, kung kaya't naging panatag ang kanilang isipan. Ang ilan sa kanila noon ay merong daladalang buntot ng pagi na siyang pangunahing panlaban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Makalipas lamang ang 1 oras, tuluyan na ngang nadapo ang kanilang pangkat sa isang natatanging bundok sa Siokon. Pagsilay nila sa bundok na yon, ay pansin nilang medyo may katirikan ang kanilang aakyatin. Nong, sigurado ka bang yan na yung bundok na sinasabi mo? Parang ang taas naman ata. Wika ng isa nilang kumpare. Oo, yan yun. At saka sino may sabi sa'yong aakitin natin ang tuktok niyan? Hanggang dito lang tayo sa may paanan. Sagot naman ni Nong. Kasabay ng pag-uwika nito ay ang pagtali nito ng dala niyang kabayo sa isang puno. Ganun na din ang ginawa nila Ibol sa dala nilang kalabaw upang madali nila itong mahanap sa oras ng kanilang pag-uwi. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nakapasok sa paanan ng bundok. Napakatataas ng talahib sa lugar na yon, kung kaya't kinakailangan pa nila itong tabasin habang sila ay naglalakad. Pansin din nila noon na hindi pa napapasok ng tao ang bundok dahil sa wala pang nagagawang daan papasok rito. Nang matagumpay na silang makapasok sa paanan, ay doon na nila sinindihan ang kani-kanilang mga sulo. Alisto kayo sa paligid ah. Kapag may nakita kayong batong hugis itlog, sabihin niyo sa akin. Wika ng kumpare ni Nong. Nang marinig ito nila Ibol, ay pinili nilang tumango na lamang upang maipakita ang kanilang pagsang-ayon. Sa pagbagtas nila sa paanan ng bundok, ay napakarami nilang naririnig na huni ng mga insekto. Halos karamihan sa kanilang naririnig sa lugar na yon ay puro kuliglig at mga huni ng palaka. Ilang minuto pang paglalakad, biglang napatigil ang kanilang grupo nang makarinig sila ng isang malalim na pag-ungol ng isang tao. Dahil sa pangyayaring yon, ay dahan-dahang nag-iba ang ihip ng hangin. May iilan sa kumpare noon ni Ibol na nakaramdam ng labis na pagkatakot dahil sa kanilang mga narinig. Nong, ano yan? Nagtatakang tanong ni Ibol.
Nang marinig ni Nong ang kanyang tanong, ay halos hindi nito magawang makasagot dahil sa labis na rin na pagkatakot. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na naman nilang narinig ang kakaibang ungol sa paligid. Halos papalakas na ng papalakas ang ungol na yon na siyang labis nilang ikinatakot. Dahil sa mga pangyayari, ay doon na nawala sa isipan nila Ibol ang tungkol sa kayamanan. Dahan-dahan sila noong umaatras habang patuloy na nagmamasid sa paligid. Halos lahat kasi sila noon ay nagnanais na makauwi ng ligtas sa kani-kanilang mga pamilya. Habang patuloy silang bumabalik sa kanilang pinanggalingan, sa hindi malamang pagkakataon ay biglang lumitaw sa kanilang harapan ang isang taong nanlilisik ang mga mata habang patuloy na tumutulo ang laway. Punit-punit na din ang damit nito at napakarami nitong putik sa kanyang buong katawan. Nang masipat nila ang nilalang na yon, ay agaran naman silang nagsipulasan sa buong paligid. Halos lahat ng sulok noon na nakita ng mga kumpare ni Ibol ay walang pagdadalawang isip nilang sinunog. Dahil sa tandang-tanda ni Ibol noon ang kanilang dinaanan, ay pinili niyang doon dumaan kahit anong mangyari. Kahit hindi niya ninais na lumusot kung saan-saan, dahil alam niyang malalagay sa alanganin ang kanyang buhay. Habang patuloy siyang tumatakbo, panay naman ang pagsipat niya kay Nong at sa kanyang mga kasama. Nang mapagtanto niyang wala na ang mga ito, ay pinili na lamang niyang bumalik na sa kinaroroonan ng kanilang mga kabayo. Pagdating niya sa lugar na yon, agaran din naman niyang kinuha ang isang kabayo at pinakaripas ito ng takbo. Habang lumalayo noon si Ibol sa paligid, panay naman ang pagsipat niya sa bundok na kanilang pinasukan. Hanggang sa makalipas lamang ang ilang segundo, ay doon niya nasilayan ang mga maranhig na walang awang sinunggaban ang kanilang mga kabayong nakatali sa kahoy. Hindi na niya ito pinansin dahil mas itinuon niya ang kanyang wisyo sa pagtakas. Nang tuluyan na siyang nakalayo, ay doon pa lamang niya narinig ang mga pagsigawan sa buong paligid. Alam niyang mga kumpare niya ang sumisigaw noon dahil sa pamilyar ang boses na kanyang narinig. Kasabay ng pagrinig ni Ibol ay ang agaran niya namang paglisan sa lugar na yon. Pinili niyang makabalik sa kanilang tahanan sa lalong madaling panahon upang makahingi ng tulong. Pagdating niya sa kanilang bahay, panay naman ang kanyang pagkatok sa pinto na para bang merong humahabol sa kanya. Nang marinig ni Kiko ang kanyang ama, agaran din naman itong binuksan ang kanilang pintuan. "Oh, Tay, akala ko ba bukas pa ang uwi niyo?" Nagtatakang tanong ni Kiko. "May problema, nak. Mamaya ko na sasabihin sa'yo." Nagmamadaling wika ni Ibol. Kasabay ng pagwika nito ay ang agaran naman niyang pagtrangka ng kanilang pintuan. Nang tuluyan na nilang masarado ang kanilang tahanan, ay pinili ni Ibol na doon matulog sa silid ng kanyang anak. Wala siya noong nararamdamang puyat dahil sa mga nangyari. Habang sila ay nakahiga, doon na din ikinuwento ni Ibol ang tungkol sa mga pangyayaring kanyang kinasangkutan. Matapos niya itong maikwento kay Kiko, ay halos hindi nito nagawang makapagsalita dahil sa labis na rin na pagkatakot. Halos hindi niya kasi noon maisip kung papaano nagkaroon ng ganoong mga nilalang sa mundong kanilang tinitirhan. Ilang oras pa ang lumipas at tuluyan na ngang nakatulog si Kiko dahil sa pagod. Si Ibol noon ay nananatiling nagmamasid sa paligid dahil sa pag-aalalang baka nasundan siya ng mga maranhig.
Kinabukasan, doon na pumutok ang balita tungkol sa pagkawala ng kanyang mga kumpare. Siya ang pinuntahan ng mga pamilya nito dahil siya lang naman ang nakauwi sa kanilang ginawang lakad. Kahit anong paliwanag noon ni Ibol, ay hindi siya nagawang pakinggan ng pamilya ng kanyang mga kumpare dahil sa takot. Nang wala na siya noong pagpipilian, ay ninais na lamang niyang magpasama sa mga ito sa bundok na kanilang tinungo. Pagdating nila sa lugar na yon, nadatnan nila ang mga punit-punit na damit ng kanyang mga kumpare. Kahit ano ding ginawa nilang paglilibot sa lugar, ay bigo silang masilayan ang mga ito. Makalipas lamang ang ilang buwan, ay meron na namang nawala sa bundok na yon nang sa hindi maipaliwanag na dahilan. May mga iilan ng albularyo ang nagbigay ng komento at babala tungkol sa panganib na dala ng mga nilalang na nagbabantay sa kayamanan. Doon na din pinatunayan ng mga albularyo na totoo ang sabi-sabi tungkol sa mga maranhig na nasa Siokon. Nang marinig nila ang kwento ng mga albularyo, doon nila napagtantong maaaring ang kanilang mga asawa ay nabiktima na rin ng mga maranhig. Isang araw, habang natutulog si Ibol, ay biglang pumasok sa kanyang panaginip ang nangyaring kaganapan sa kanyang mga kumpare. Ayon sa kanya, nanasipat niya sila nung napanay ang pagtakbo patungo sa itaas ng bundok. Kahit sugat-sugat na ang mga paa nito ay panay pa rin ang kanilang pagtatakbo upang mailigtas ang kanilang mga buhay. Kasabay ng pagsilay niya sa panaginip na yon, ay ang pagsipat niya sa dalawang maranhig na humahabol sa mga ito. Minuto lang noon ang lumipas nang masunggaban sila nung kasama ang kanyang kaibigan. Agaran din naman sila nitong kinagat sa leeg na siyang naging sanhi ng agaran nilang pagkamatay. Matapos niya itong mapanaginipan, ay bigla siyang napabangon dahil sa takot. Halos hindi na niya noon nagawa pang makatulog dahil sa mga masasamang panaginip na pumasok sa kanyang utak. Magpahanggang sa ngayong nakatira na sa Maynila itong mag-ama, ay hindi pa rin makakalimutan ni Kiko ang minsang naging karanasan ng kanyang ama sa mga maranhig sa Siokon. Okay, opinyon ko sa kwento. Pasintabi po muna tayo sa lahat ng taga-Siokon na. Kasi lumang kwento naman na to kung pakikinggan nyo, 1970s. Baka yung iba sa inyo hindi pa pinanganak. O yung ibang may mga kamag-anak dyan na buhay na noong 1970s. Pwede nyong ipagtanong yung kwento na to kung talaga bang legit. Nasa sa inyo na yan. Pero sabihin ko lang sa inyo itong Siokon ngayon sa may bandang Siraway, isa sa mga pinakamaunlad na city. Tapos kasi dyan, ang daming hotels na pwedeng pag-check-inan, basta sobrang modern, ang bilis ng internet. Paano ko nasabi? Kasi galing dyan si Johnny, kagagaling niya lang ng Siraway. Tapos nag-ano siya dyan, di ba nga, naglibot-libot siya, pinuntahan niya si Tatay Fernando. Kaya masasabi kong isa sa mauunlad na syudad ngayon dyan sa Del Norte, itong Siokon. Doon pa lang mabilis yung internet kasi sa Siraway medyo mabagal pa raw ng konti. Pero sa Siokon, goods na goods. Ngayon ko lang narinig na, hindi, ngayon lang nga ba? Parang may kwento kasi ako maranhig na si Roble, kung maaalala ninyo. Pwede natin gawa ng compilation yon kung gusto ninyo. 1 to 45 episodes lang ata yun. Yun, para yung ibang hindi alam kung ano yung maranhig, doon nila malalaman. Comment kayo ng Game Roble kung gusto nyo gawan ko ng compilation yon para isang pakinigan na lang. Wala ring ads yun. Di ko rin alam kung nilalagay ni YouTube ng ads. Basta yung mga ginagawa kong compilation, lahat yun walang ads. Para dire-diretso nyo mapakinggan. Yon, comment kayo ng Game Ruble kung gusto nyo ng compilation ng maranhig. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.